Tuwing nagmamaneho, love lang. Nakahiga sa kwarto, love lang. Kahit nasa trabaho, love lang. Paborito mo kabisyo, love lang. Isa siyang walang problema, walang kuku, puro haha. Jibi-jibi good vibes, walang hate. Walang hate. Walang hate, puro love lang. Opo, puro love lang. Love Radio. Love lang. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Ang galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito. Mas puti ito. Mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Puti ito. Mas puti ito. Mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Ang galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nature's spring water, naturally refreshing, naturally thirst quenching. Fresh spring water, purified. Nature's spring water, oh so right. Nature's spring water, oh so right. Hindi kumpleto ang araw ni Nene Cabaya, taga Matalam, Cotabato kung wala ang Coffee Yaki 7-in-1. Nagamintingin ko sang Coffee Yaki 7-in-1. Tama kung kung tumigil na bakyan. Basta kayo makalahutay din ko ba sa pag-ubra kong magkailang busan to. Yan ang Coffee Yaki, gawa ng Yaki Laboratory na bibili sa mga butika. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Coffee Yaki, yummy! Love Radio. Love lang. Kung doble, okay! Maong din hinata sa Supplement 2-in-1. Xanthone Plus Herbal Capsule. Adunay mangosteen o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang kakapsula. Inaadlaw-adlaw uban sa saktong pagkaon o pag-ehersisyo. Xanthone Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2-in-1 na masaligan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Xanthone Plus. Mapalit na sa mga kaunang butika sa Dakbayan o sa Tibok Lalawigan. Xanthone Plus Herbal Capsule. Mahalagang paalala, ang Xanthone Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Life Extension. Vitamin D3 for longer life. Cancer. Usa ka pinakadelikado og mamatay og kahadlukan nga sakit. Good news! Halos 2 na kamilyon nga mga kaso sa mamatay sa sakit nga cancer ang atong likayan kung naatay saktong pundo nga vitamin D3 level sa atong dugo. Busa, mag-Life Extension Vitamin D3 na ta! Ang rekomendado nga vitamin hormone sa mga medical doctors karon. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mapalit sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Life Extension Vitamin D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hamis na ang kutis sa upat ka mga anak ni Mary Jane Salim, taga Malanog, Calatrava, Negros Occidental, kay Yaki Baby Soap ang ilang sabon. Yan ang Yaki Baby Soap. Mas epektibo dapat. Subukan nyo ang Yaki Herbal Capsule, Kidi Yaki Vitamins, Yaki Liniment Oil, Hermosa Kojak Whitening Soap, Yaki Beauty Soap o Gupi Yaki, mapalit sa mga butika. Camel soy sauce, camel soy sauce, alang sa special mong sudan.
Ma'am, ano po bang energy supplement ang mabisang inumin para magbigay ng lakas? Medyo nagtatampo na kasi sa akin si Mrs. dahil lagi na lang daw akong pagod galing sa trabaho at nawawala ng panahon na maglambing sa kanya. Sir, subukan po ninyo ang Energy Herbal Capsule. Siguradong kakaibang dagdag na lakas ang ibibigay sa inyo ng energy. Kahit pagod sa maghapong trabaho, pag uminom ka ng energy, siguradong kakaibang ligaya ang pareho ninyong madarama. Sige, pagbilan nga ng energy capsule. Maigi yan at tested nyo na. Opo sir, matutuwa at lalong may inlove si misis nyo sa inyo niyan. Energy Capsule. Available in all leading drugstores. Mahalagang paalala, ang Energy Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. All aboard na sa Cherry Mobile Lucky 9 Asian Cruise Raffle Promo. Pagdaog sa mga daghan nga papremyo sama sa Asian Cruise trips, smartphones, prepaid load ug uban pa. 9 ka-winners kada region ang pwedeng mudaog. Pagpalit lang og Cherry Mobile smartphones worth 2,000 pesos sa mga Cherry Mobile phone stores o kiosk. Basin ug ikaw pa ang usa ka Lucky 9 Asian Cruise Raffle winner hatud kini sa Cherry Mobile. Cherry Mobile, making life easier. Promo is extended up to June 30, 2018 per DTI FTEB permit number 2869 series of 2018. Constipated ka ba? Problema mo ba ang imong pimples, skin allergy, o bad breath? Gusto mo ba magpaniwang? Ayaw na ka-problema. Ania Fiber Health Food Supplement. Ang Fiber Health ay all-natural food supplement na mutabang kaninyo. Para sa dugang informasyon, mga mangkutana o discount sa Fiber Health, tawag lang sa 0909-974-7474. Tusban nato 0909-974-7474. Mapalit ng Fiber Health sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, South Star Drug Store, Mercury, Watson's o Generic Pharmacy. Para sa diskwento sa Fiber Health, tawag lang sa 0909-974-7474. Mahalagang paalaala, ang Fiber Health ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Still looking for a great deal to travel? Don't worry, as AirAsia got you covered with a 20% discount. That's right. 20% off all seats, all flights for your awesome getaway. Fly from Cebu to Manila, Davao, Puerto Princesa, Clark, and many more destinations and get to enjoy the amazing deals. Hurry! Book now at www.airasia.com from June 25 to July 1, 2018. Travel from July 2, 2018 to November 30, 2018. Get a 20-kilogram baggage, pick a seat, insurance, and free meal for a more affordable price. Bundle your flight with Value Pack now with AirAsia. Now everyone can fly. Terms and conditions apply. Per CAB approval number 18480607, series of 2018. This portion is being brought to you by Steeltech Colored Roofing. Ang yerong may kulay. Bilhin na sa leading roofing dealer nationwide. Mag-MX3 ka na ba? Mag-MX3 na para MXtraordinary. Pag bumili, siguraduhin MX3. 97.9